si patatas. Ayan. Si patatas. Mamaya i-fry natin. Tapos, hiwa tayo ng onion. Lagyan natin ng onion. Silakan lang natin. I-mix natin yung ingredients. Kasi half na ito. Depende. Ano karami yung natin o hindi. Ganyan lang. Ako meron kang ganyan ko yun. Makinig. Tapos i-fry natin mo. Ayan. Lagyan mo na si patatas. Si patatas. Frying patatas. Ganyan siya. Hindi na yung aso natin. Ayan na siya. Ibababa ko na siya. I-mesh natin. I-mesh natin muna siya. Ito yung patatas. I-fry natin para kasi pag nalinaga natin, matubig. Sabi siya nilalambot. Mahirap i-fry sa maraming cornflour ang nilalagay. I-mesh natin, i-fry natin dahil maganda yung matubig. So maganda yung pagka-crispy natin. Ayan. Ayan, tapos na siya. Ngayon, mag-fry na tayo ulit. Ayan ay... So, mainit naman na yan. Pwede natin ilagay na. Mag-fry tayo ulit. Butuin natin muna ulit.